Good morning! So, ngayon, di lang tayo magtitimpla ng kape. Siyempre, magkakabit din tayo ng upgrade natin nitong L2 gear set. Una is itong A7 shifter, A7 RD, itong Sunshine cogs or cassette. And then, ito siguro hindi ko to ikakabit, itong 3040 chainring na kasama niya. Since nagkabit tayo last time nitong 32T, dun sa huli kong video, panoorin nyo yun. Then, may kasama din siyang 10-speed chain. Hindi ko lang sure kung ikakabit ko to since may chain naman tayo. Tingin ko or sana kayanin nito yung gantong cassette na may 4060. Ito naman yung stock cassette ko na 11T to 3060. Sugeki yung brand niya. So, 2.5 years ko nang gamit to. Wala namang damage. Ayan, kung makita nyo, 3060. So, kailangan natin ng pang-ahonan. Kaya natin papalitan itong 4060. Since di naman tayo malakas pumadya. So, shoutout nga pala sa nagbigay ng sticker na to. Pati nito. Galing LU to Guapitos. Kay Tintin. Hehe. So, simulan na natin. So, unahin kong tanggalin tong luma kong cassette. Kailangan lang natin nung chain whip sa kanitong yabe. So, ayan. Tanggalin lang natin yung lock niya. Ayan, tanggal na. Then, kabit na natin tong bago nating cassette na 11 to 4060. Saktong-sakto lang. Okay na okay. Ilagay lang natin lahat ng cogs sa tamang posisyon. Then, ilalagay na natin yung kanyang pang-lock. Gagamit din tayo dito ng cassette remover para pihitin siya, pasikip. So, kung kanina is counterclockwise, ngayon clockwise gagawin natin. Hindi na natin kailangan ng chain whip since may laban na yan. So, pihitin mo lang sa tamang sikip para hindi siya makalas. Yun, suabe. So, ito yung stock natin na A7 non-elite version to. May ano pa siya, yung number ng speed kung nasan ka na. Like dito sa elite version, wala na siyang ganun. Pero halos press din, plastic, then aluminum na to. Same din dito. So, luwagan na natin ito para mahugot natin siya sa pula. Siyempre, para hindi boring, magpatugtog tayo ng cool music. Pasok! So, itong RD naman ang papalitan natin. Sa 2.5 years ko itong gamit, wala tayong naging problema. Hindi rin siya kinalawang itong mano sa pulley. Silipin natin. Kung makikita nyo, walang kalawang.
pinangangamba ko dito sa ipapalit ko na mas malaking cage, kasi doon sa napanood ko is kinalawang to after 3 months, pero hopefully hindi siya kalawangin. Yan, kung mapapansin nyo mas malaki siya. Ganyan, since ito ay abot ng hanggang 50T, pero yung akin ay 40-60 lang, so pasok na pasok to. Baklasin na natin yan. Ayan, kabit ng ating chain. Subukan natin kung aabot yung KMC chain natin dun sa pinakamalaking cog, yung 4060. Mukhang abot naman. Ayan. Kaso sa itsura ng RD natin, parang batak na. Hindi siya safe. So buksan na natin tong bagong chain natin, yung topper. Yan. Tara, kabit na natin to.
ng ating L2A7 gear set na may kasamang sunshine cassette. So please do like and subscribe. Comment down below kung nakagamit na ba kayo nito or pabili pa lang kayo. Peace out.